link yung plato. Grabe. Lagi. Ay, nahugatan na daan. Kailangan ko na, pangupalit. Mana mga gel? Alam mo yung lesson namin pang pangayo. Dili, atagan na sa picture. Dali, computer na karon sa laptop. Tarong lingkod ba, day? Paminaw. Kamay matagpasensya. Bag ka lang, 50 sa kong. Yapil ka, kuya? Bago ay pagbag ba? Yapil ka, Laptop kuya? ang sulod, ane? Ha? Laptop? Yapil ka, Pero kung wala yung laptop, yung mga files sa laro sa balik lang. Yapil ka sa student teacher? Tulungan niyo ba? Nagulog daw, matlab o gabay? Yung dipos, ano, magurang. Parat ang good. Naduhatan niyo. Tabi-tabi, Luigi, ano di, Aubrey. Dili kayo? Sino ba si Aubrey sa Aubrey? Gel. Close? No. Pato niyo dali sa nakuan ba? Aubrey? Huwag di ko ba dito sa ihapit. Di ba ako yung ito mo na bihimo? Kita na nito eh. Di ba masyado siya? Niyos ka dito, starring. Tagin kayo. Di ba masyado siya sa Present kay- Sa kanilang dalawa, sino ang anak? Sino yung SSL? Si Aubrey, si Aubrey. Aubrey. Aubrey? Supreme? Nagsagpong hacking. Ito ni mo. Butang sa plato. Mabuk sa plato. Kapag si Pepskin? That's 2 weeks ng Gordo Dakay. Na nagpuan ako naman ko yung sa section nila IG. President nila. System nila. President sa Maslam. Kaya si IG, yung firma, alam ko. Hindi kita ko di. Sabi naman ko sa mga di. Ano to, ibalik ko. Nag-link kami sa ano? Program. After class, ano siya nga? Kaling muli sa to siya. Sa ano daw, pedal. Yung taon ba, malilis. Ano siya, ayaw na lang ngayon. Gusto na mag-ulit doon. Isa pa yung mga activities na kuya. Doon to. Ito eh. Ang maganda kung pwede ba rin Ito alagay ang labas. ipapil nun siya, ano na Ito Ano eh. naman? celebration. Ito eh. Saturday na, October 18. Ano na siya? May sa mga mga former students. Ah. Yan, pwede yung mga estudyante. Like, pwede na sila mga hapon kay wala na kung Ano? mapalit ito. Uy. Dagan dula-dula sa ano. Ay, kuya, Ganito Tisoy, lang ang kailan sulit. ang dada mo, kuya Tisoy? Ka? 20, nandun. October 20 na. 20. Tapos 7 si Kuya Elijah. 8 Oh, napay ko mo. At 8? October 8? Next sentence. Oh. Yo. Masukante. Meron na eh, pabiling kanyang kuan, kang grasyan. Yes, I'm done. Bilis tikuan. Ang class ni Kuya. Class mo, height mo, Kuya. Transfer lang siya. Okay. Well, mag-grade 8 ang tapo siya. Ano pa sa mga kuwan? Sa mga eksperto. Yan mo. Kini lang prutas nga Yan lamang sabi, mo. pabalik siya sa Pasabot ka. Makaparas mo height mo, Kuya. Okay. Sino ba dapot? Pag-aal. Huwag pa nito. Sayaw sa wellness ba? Kini tapos sila siya. Ganoon po siguro, no? Nanoy. Kik man dito sa kuwan. Sa to asan ni bandang sulit ako sa mo amo sa una nga ikuan motor o dili. Ayun, Kaya sa nagilo kita sa mo. mga niya ba ito? Wow, very, Maglos, kini very na. bright. Ano na, bali mga tol para madayo ba manguha lang. Ha, eh. Bakit puro man to? Very Ganyan gibatlong. Yan po. I put too many water. It's good for life. Huwag kung manha ng kaliyan. Sugat na yan. Yan ang kuwan. Dali tagi atual. Ay,